Hi everyone! By the way, I'm Ane. I'm Iam. And for today's vlog, may isi-share ako sa inyong bago. So yun guys, after 3 single entry visa sa Japan, ngayon nag-grant na tayo ng multiple visa! Yay! Graduate na kaming dalawa! Yes! Si Iam, na multiple visa na siya, second apply pa lang ng Japan visa. Tapos ako pang 4 na beses ko na. So finally, na-visit na siguro yung Japan Embassy, kaka-apply ko lang ng visa. Kaya siguro parang sige na nga, i-multiple na natin to. So I applied my Japan visa last February 12. Tapos bumalik na sa akin yung passport noong February 25. So, ngayon is February 28. Total of 13 days yung waiting time pagkapasa ko ng visa. Tapos, ayun, okay naman, smooth naman yung, yung process. Tapos, na-deliver naman door-to-door na yun sa bahay. In this video, i-share ko lang sa inyo yung full experience ko sa pag-a-apply ng visa. Tapos, yung magkano ba yung mga nagastos ko and ano yung mga important tips if you're planning to apply for Japan visa. By the way guys, bago ko i-continue to, if hanap nyo is yung step-by-step process, as in detail talaga kung paano makasecure ng slots, kung paano mag-book ng appointment, ganyan, and paano ba yung process talaga dun sa Japan visa or sa BFS Global. Panoorin nyo na lang yung previous vlog ko kasi yun at yun pa rin yung process ngayong 2026. Wala namang pinagbago. Bale, i-share ko lang sa inyo yung mga ibang updates about sa pagkuha or sa pag-process ng Japan visa ngayong 2026. So, saan nga ba ako nag-apply ng aking Japan visa? Nag-apply ako ng Japan visa ko sa BFS Global Cebu Center ulit kasi yun lang yung may available na slot that time noong December. I applied last February 12 by BFS Global under standard process. Tapos, binayaran ko is 520 pesos for the slot. Importante yun guys na makakuha kayo ng standard process lang kasi mura lang siya, 520 lang kasi meron silang option for premium lounge which is magko-cost pa ng mas malaki. Then premium lounge is 2,200 tapos on top pa yung 520 na standard processing fee. So, bali ang babayaran nyo per applicant is 2,720 which is ang mahal niya, di ba? For Japan visa. Tapos, yun nga, hindi ko na kinuha yung premium lounge dahil nga nag-book pa kami ng flight papuntang Cebu, tapos accommodation pa doon. So, pag nag-premium lounge pa ako, dagdag gastos pa yun. So, hindi ko na siya in-avail. And, hindi ko rin siya masyado marirecommend na mag-premium lounge kayo. Lalo na kung family of 3 kayo, family of 4. Kasi ang premium lounge is per applicant din. So, kung family of 3 kayo, tapos 2,720 each ang babayaran nyo. Yan, ang gastos niya, diba? So, ayun, as much as possible na merong available standard process, yun na lang yung i-avail nyo. Pero kung wala na talagang option, wala talaga tayong choice kundi mag-premium lounge. Kasi minsan may schedule na available yung slot, tapos premium lounge na lang talaga. Depende na lang siguro sa situation. Pero kung hindi naman kayo nagmamadali, mag-wait na lang kayo na merong available na standard process lang. As much as possible para hindi nagdagdag gastos. Kasi mabilis na naman yung process sa BFS Global. As in, pagpunta mo doon, 15 to 30 minutes lang yung yung process. Pagbigay mo ng documents, i-double check lang nila, tapos i-reprint, tapos may mga pipirmahan ka lang, ganyan. So, parang hindi na worth it din yung premium lounge for me. Pero kung wala talagang choice, premium lounge talaga kayo. Kasi nga, kung kailangan nyo na talaga ng slot, and kailangan nyo na talaga kumuha ng visa, i-grab nyo na yun. Ang pinagkaiba lang naman sa premium lounge, may sarili kayong area. Lahat ng standard process nandito sa kabila, tapos yung lahat ng nasa premium lounge sa kabila kayo. Tapos may mga snacks kayo, may coffee kayo, ganyan. Tapos di ko rin alam kasi may nakita ko na pagpunta ko doon, may waiting time pa rin kayo. So parang same lang din naman ng ng standard process. Ang pinagkaiba lang, may snacks kayo, tsaka may coffee kayo. Ayun, yun yung pinagkaiba niya. Plus yung bayad na mahal.
Tapos yung breakdown ng gastos ko is, yung visa processing fee is 520. Tapos, yung courier fee nila or delivery fee ng passport nyo, kasi syempre sa Cebu pa ako, so ipapadeliver ko siya sa bahay. Ang binayaran ko is 600 pesos na. Dati 380 pesos to 400 lang siya. Hindi ko alam kung bakit naging 600 pesos na ngayon. Plus, may in-avail ako na SMS update. Tapos, ano siya, babayaran siya ng 150. Although, hindi parang in my experience, hindi mo na talaga kailangan yun. Kasi nga, kailangan nyo lang yung reference number nyo, tapos matatrack nyo na yung process ng visa nyo or kung ano na bang situation ng visa nyo sa website ng BFS, yung may track your visa. Pwede nyo ilagay yung surname nyo doon, tapos yung reference number, tapos makikita nyo na kung ano na bang nangyayari sa visa nyo or sa passport nyo. Pero kasi, syempre, out of curiosity, in-avail ko yung SMS updates kung okay ba siya, kung worth it ba, kung mag-a-update nga ba talaga. So, nagbayad ako ng additional 150. And then, isang beses lang sila nag-text. Tapos, ito lang yung text nila. Tapos, wala na. So, wag na kayo mag-avail nun. Tinry ko lang talaga siya para malaman din kung makakatulong ba sa sa overthinking nyo or ganyan. Sa kakaisip nyo kung nasa na ba yung visa nyo. So, wag na. Yun na lang, yung reference number nyo na lang. Pumunta na lang kayo sa BFS Global, tapos track your visa. Tapos, ayun, ilagay nyo lang yung reference number nyo doon. And then, ayun na, makikita nyo na yung process. Tapos, nag-i-email naman sila, kunyari, on process na yung visa nyo, tapos na-dispatch na nila sa Parañaque. Ang next na email nila is nakabalik na ng Cebu, tapos na-dispatch na nila via courier, tapos on the way na sa inyo. So, ayun. Tapos, pag nag-email na sila na on the way na na-dispatch na sa courier yung passport nyo, pwede nyo na siya i-track din dun sa LBC naman. Kasi meron resibo na ibibigay sa inyo, di ba, pag nag-avail kayo ng door-to-door delivery. May reference, may tracking number dun sa may gilid ng ng resibo ng LBC na ibibigay dun sa BFS Global. Tapos, kunin nyo lang yon, then ilagay nyo lang dun sa website nila yung track your package or track your documents, ganyan. Tapos, ayun, makikita mo na kung nasaan na rin yung passport mo. So, in my case, nag-email di ba yung BFS ng February 24, tapos February 25 dumating na siya. So, bakit ko nga ba naisip na na-approve ako for multiple entry visa ngayon? Kung ano ba yung reason ba't ako na-approve ngayon? Siguro kasi, tawag nito, ngayon, totoo na talaga yung chinek ko na frequent traveler, tapos, tawag nito yung frequent traveler, tapos na nag-travel sa Japan ng 3 times, tapos, may financial capacity. Yun yung, yung chinek ko ngayon. Kasi before, parang may financial capacity lang feeling. Feeling may pera. So, ayun. Basta kasi, kahit namang first time nyo, pwede kayo mag-apply ng multiple visa. Wala namang mawawala doon. Tapos, tawag dito, ayun, 3 beses ako nag-try. Wala, single entry talaga. Siguro ngayon, dahil may 3 times na talaga ako na nanggaling ako ng Japan. Tapos, ayun, yun yung chinek ko. Then, feeling ko yun naman yung nakatulong kasi proven na yung track record ko na nag-travel na talaga ako sa Japan ng 3 times. Kasi syempre, di ba, sa 3 times ko na yun na apply ng visa, umuwi rin talaga ako ng Pinas, hindi naman ako nag-overstay, ganyan. So, i-prove yun talaga yung track record nyo and huwag kayo mag-overstay pag nag-single entry kayo, ganyan. Para hindi na kayo magka-issue or hindi kayo ma-deny sa next na apply nyo. Tapos, di ba may fill upan kayo na request form or request for multiple entry visa form. So, yun nga, ang chinek ko yung 3 times na frequent traveler. Tapos, ang nilagay kong reason is ito. I frequently travel to Japan for tourism and plan to visit multiple regions in different seasons. A multiple entry visa will allow me to travel more conveniently without reapplying each time. So, ayun, yun lang yung nilagay kong reason, tapos pirma. Yun. Basta kailangan nyo tong form na to, ilalagay ko dito. Kailangan nyo yung form na yan, i-print nyo rin, tapos fill upan nyo.
So, dito naman sa form na to, hindi naman na kailangan na sobrang haba pa ilalagay nyo kasi maliit lang kasi itong box na to na ito hindi dito, ilalagay ko siya dito. Tapos, maliit lang yung box na yan. So, hindi mo kailangan na sobrang haba na ilagay dyan. Ilagay nyo lang yung simple, tapos yung honest na sagot nyo, and direct siya. Kasi, pwede naman kayong mag-telenovela or magsulat ng telenovela dun sa cover letter na. Which is, gumawa rin ako ng cover letter ko. So, after nito, gumawa rin ng cover letter ko na yung buong reason ko talaga kung bakit ko gusto mong magkaroon ng multiple visa. And guys, pagka magpapasa kayo ng inyong requirements sa BFS, please, wag nyong i-stapler o i-staple yung inyong mga documents. Kasi, pinagbabawal talaga ng BFS na may stapler dahil once na may stapler yung mga documents nyo, isipin nyo, pagpasa nyo, isa-isa yung pa nilang tatanggalin yun. So, wag nyo nang lagyan ng stapler yon. Tapos, paper clip na lang. Yun na lang ilagay nyo. Then, sa passport photo nyo naman, or sa visa photo na ipapasa nyo, kailangan is white background. Tapos, wag nyo ipapa-edit ang inyong damit. Diba? Kasi iba nag-o-offer na, ma'am, gusto nyo ipatungan na natin ng formal, diba? May mga ganon. So, wag na kayo mag-ganon. Kasi bawal talaga ang edited photos pag magpapasa ng Japan visa. So, much better na lang na, tawag na ito, yung damit nyo na lang, normal na damit nyo, mag-polo shirt na lang kayo, ganyan. Tapos, wag din white yung color ng damit nyo dahil white na yung background. Basta, wag na kayo mag-white na damit din. Dapat magko-contrast pa rin dun sa white na background. Kasi di ba parang black and white yung nasa sticker. So parang kayong magbe-blend ulo nyo na lang yung lalabas dun sa sa pinaka-picture nyo pag nilagay na dun sa visa. Ito yung isang question na madalas na nakikita ko sa comment, tapos minsan sa PM, or minsan, basta, yun yung laging concern ng tao, which is yung ADB. Account daily balance mo, kung magkano ba talaga kailangan mo, ganyan. Hindi enough na mataas yung current balance mo kung hindi naman stable yung ADB mo, yung account daily balance mo. Hindi yung yung tipong ang ADB mo is 13K, pero yung current balance mo nasa 300,000. Parang magiging suspicious kasi yan para sa sa embassy, sa financial capacity mo na bakit biglang may malaking pera na buong 6 months, 13,000 lang yung ADB mo. Parang ganun. So, red flag talaga yun. Kaya much better na, mag-build kayo ng profile nyo. Like, kunyari, next year pa naman kayo o next 6 months pa naman kayo magpapasa ng Japan visa nyo or mag-a-apply ng Japan visa. 6 months before, maglagay na kayo sa bangko nyo ng pera sa bangko nyo na kayang i-afford yung magiging stay nyo sa Japan. Like, kunyari, 5 days kayo, tapos, ang usually kasi na budget for Japan kasi is 10K per day. So, kung 5 days yung ilalagay nyo sa Japan visa nyo, or sa Japan visa application nyo, maglaan na kayo ng 50K na nakasave lang talaga sa account nyo. Tapos, dagdagan nyo na lang, time to time, ganyan. Basta ipakita nyo lang na afford nyo talaga na magstay sa Japan for 5 days, tapos na komportable naman yung pagta-travel nyo. Hindi nyo ima-max out yung budget nyo. Like, may matitira pa, gano'n. So, much better siguro, kunyari, may ADB kayo na 50K, tapos may extra money kayo na 50K ulit pagka malapit na kayo mag-apply ng visa, parang gano'n. Basta i-maintain nyo lang yung ADB nyo. May ilalagay din akong link ulit. Yung link din na nilagay ko dun before sa Japan visa application na vlog ko. May nilagay din akong link dun about ADB. So, para mas clear lang kasi hindi ako magaling mag-explain for ADB. Basta yun lang, kung nagigets nyo, sana nagigets nyo. So, ayun, basta kailangan nyo mag-build ng profile. 6 months before pa lang, i-build nyo na yung profile nyo. Hindi ko rin alam talaga kung basihan ba talaga ADB, pero syempre may factor yon. Pero kasi nung first apply ko rin is 13K lang yung ADB ko, tapos yung current balance nun is 50K. So, na-approve naman tayo ng single entry. So, ayun, hindi ko alam kung doon lang talaga sila nagpo-focus. Pero syempre,
kahit naman malaki yung ADB mo, malaki yung current balance mo, maganda yung flow ng money mo, kung hindi naman consistent yung kung hindi naman consistent yung documents mo, mare-red flag ka pa rin, di ba? Like, iba naman yung nakalagay sa ITR mo. Basta yun, kailangan lang talaga ng consistency sa ADB nyo, sa ITR nyo, and sa ibang documents nyo. So, ayun. Ang kailangan nyo ipasa is yung bank certificate nyo na may 6 months na ADB. So, magkaiba po ang bank certificate and bank statement. Ang bank statement is yung makikita yung flow ng money nyo. Tapos, yung bank certificate naman is yung makikita yung account daily balance nyo plus yung current balance nyo. So, pwede nyo naman ipasa parehas para talaga ipakita nyo na ito yung kinikita ko or ito yung flow ng money ko, ganyan. Pero, ang kailangan lang talaga is bank certificate. So, ayun. Yun lang yung kunin nyo. Basta, i-make sure nyo rin na pag kumuha kayo ng bank certificate, sabihin nyo na may 6 months na ADB. Sa application form nyo or sa lahat ng pipirmahan nyo or fill upan nyo, make sure nyo lagi yung spelling ng name nyo, yung passport number nyo, lahat ng details nyo is tama para hindi na kayo magka-problema. Sa COE nyo, sa Certificate of Employment, if employed ka, kailangan talaga doon is kung ano yung position nyo dun sa company, kung magkano yung sahod nyo, tapos kung kailan kayo na-hire, kailangan nyo dun sa COE nyo, tapos yung firma. Yung iba, tinatanong kung kailangan ba talaga ng wet signature. Ang concern ng iba, kasi di ba ngayon digital na talaga yung firma ng mga COE, ganyan. So, okay lang naman siya. Sa travel agency, kailangan ng cover letter, di ba? Sa travel agency, nung pangalawang apply namin, kailangan ng cover letter if digital yung firma. Pero sa BFS Global, hindi naman siya required. Okay lang kahit digital yung firma. Hindi naman na pinagawa ng mga cover letter. So, okay lang kahit hindi wet signature. If may mga documents kayo na hindi nyo maipasa, like ITR, kasi iba, di ba, parang kakalipat lang ng work, wala pang ITR, ganyan. So, kailangan nyo lang talaga lagi ng cover letter. Every time na may kulang kayong documents, cover letter is the key. Huwag nyo kakalimutan na maglagay ng cover letter pag may kulang kayong documents. Kailangan nyo lang talaga explain kung bakit hindi nyo siya ma-provide. Yun lang naman yung kailangan doon sa cover letter. Kahit first time nyo palang mag-a-apply ng Japan visa, okay lang na mag-request ng multiple entry. Kasi wala namang mawawala doon. Hindi required na magkaroon ka muna ng single entry bago ka mag-multiple. Yung iba, first time apply pa lang, multiple visa na. So, depende talaga dun sa profile nyo rin. And if first time mo mag-apply ng Japan visa, tapos gusto mo ng multiple entry visa, try nyo yung sufficient, yung may sufficient financial capacity. So, kung kayo naman ipakita na may sufficient financial capacity kayo, then apply for multiple entry visa. Wala namang mawawala kasi kung hindi man kayo ma-approve ng multiple entry, pwede naman yung single entry. As long as hindi tayo ma-denied. And then, yun nga, pagka mag-a-apply kayo ng multiple entry, lalo na pag first time nyo, or katulad ko, pag fourth time ko na, kailangan talaga ng cover letter. Kasi parang nagpapastrong yon na gustong-gusto mo talaga makakuha ng multiple entry kasi gusto mo pang mag-ikot-ikot ng Japan na hindi mo na kailangan mag-re-apply, ganyan. So, kailangan nyo talaga ng cover letter para mas strong yung yung impact. Ganun. Tsaka kung mag-apply ka ng multiple entry visa, tapos nakapag-travel ka na sa US, sa Australia, tapos sa Canada, saka sa UK, for the last 3 years or 5 years, ganyan. Tawag na to, ang laking advantage nun. Kasi gusto ng Japan na makakita ng strong travel history, tapos well-travel ka, ganyan, na umuwi ka rin talaga ng Pilipinas, gano'n. So, kung may visa ka sa mga ganong country, ikaw na. So, ayan, yung final thoughts ko is, yung Japan, hindi lang sila tumitingin sa kung magkano yung money mo. Tumitingin sila dun sa history mo, sa travel history mo, sa consistency mo, and sa credibility mo as a traveler. So guys, ayun, after 3 single entries, finally ngayon sa pang 4th time natin is multiple visa na tayo. Yay!
So, ayan, graduate muna tayo sa Japan visa process vlog. And, ayun, kung nag-apply kayo ng Japan visa, tapos, na-denied man kayo, or nagkaroon kayo ng single entry, huwag kayong susuko, guys. Ako hindi ako sumuko, mutik na ako sumuko. Diba? Sabi ko, pag di pa ako na multiple dito, ayoko na mag-Japan. So, ayan, siguro narinig ko lang Japan Embassy na, sige na nga, approve na natin to. So, ayan, time will come, ma-approve din kayo, and mamumultiple din tayong lahat. Ayan, sa lahat na nanonood ngayon, multiple entry visa das para sa inyo lahat. So, ayun lang guys. Thank you for watching. Ayun, don't forget to like and subscribe sa video na to if nakatulong man sa inyo or nakahelp ako sa inyo. And don't forget to follow us sa aming mga social media accounts. Instagram, TikTok, and Facebook at Aneng and Iyam. Bye! Come and fly away with me. Come and fly away with me. Come and fly away with me. Don't you be afraid.